Hello, good morning, Simple GD. Mega shout out. Thank you. Kain lang ako. Kain tayo ulit. Humblebee. Port Honor. Sinong Port Honor? Humblebee. Lagyan kita ng jacket, Simple GD. Anong koleksyon? Yung hanger, namamalansya ako. Pansit gusto mo? Oo. Tsaka pansit. Yan. Kain kayo. Bakit maraming gadget? Sinong maraming gadget? Wala kang ano ngayon? Humblebee. Simple GD, meron ka ng ano, jacket. Kumusta na? Ay, namo. Ay, kasi ang aga mo nagising. Hirap kasi ng trabaho mo. Humblebee. Anong koleksyon? Hinihingi mo yung sapatos? Erwin. Turbo talaga to. Kain kayo, kain. Late na yung breakfast ko. Halika dito, oh. May pansit ako tsaka tinapay. Ang ingay sa kapitbahay. Hindi kaya kumaano niyan si PR. Nandyan. Maingay kasi nag-ano sila ng hose, yung hose na may ano, pressure. Sino yung milik? Idol. Ha? Kaninong mas dyan? Akin yan. Itapon na yan. Bibili tayo pa. Mag-almusal ka na, Bulbi. Pangaon, Erwin. Ano yung tinimpla mo? Dog po ba? Ba? May bagong help well. Help well. Hello. Ganito. Nakaano ka? Kita ba ako, Jenny? May tabako. Ha?
Ha? Ah, hello. Alagin eh. Nakaano ka ba sa YouTube din eh? Kasi din eh. Kain. Wala si Dudong, hambulbe. Busy sa kanyang uyab. Yupil Gimmicks. Hello, Tiduday. Kain Yupil. Good morning. Salamat. Salamat sa thumbs up na 6 thumbs up. Kahapon nag-live ako, kumakain ako. Yun na nga sabi ko sa iyo, Humblebee, magpaano ka na ng salamin. Ang kulit mo eh. Kung nandyan lang ako, binatukan na kita. Kailangan mo na ng eyeglasses. Tingnan mo, Erwin, sa ano? Nakalive ako. Nakalive ako sa YouTube. Tingnan mo. Pansit at saka tinapay. Dahil yan sa ano mo, Gine. Kaya malabong mata mo. Batong ano to? Masyadong kain. Salamat Yupil Gimmick sa pabiji-biji mo. Ano na, kumusta na? Marami ng suki dyan. Marami ng tao. Naririnig yung maingay. Gaano kasi na swimming pool. Ha? Oo nga. Nag-ano, nilinis na swimming pool kaya maingay. Naririnig nyo ba ako? Sige lang, Humblebee, tulog ka muna. Dapat mag-ano ka ng vitamin C. Salamat. Tulog ka muna. Mahina boses ko eh. Baka ang cellphone mo mahina. Full na nga to eh. Wala kasi akong microphone. Sino nandyan din eh? Na nanonood.
Momo kumakain ng atay. Kumakain na. Kumain na. Hindi, ito oh. Yung subuan ko. Nasaan ka? Hindi na. At ang pagawin. Nasa labas kayo? Nasaan sila? Ano, Ila? Ba't nasan ka ba? Nasa labas o nasa computer shop? Halika dito ang bulwe, subukan kita. Nagugutom ka na eh. Pati ka kasi kumain. Nasaan ka ba? Nandun ka na naman sa kabilang bahay. Ang bulbe. Niluto ko na hambulbe yung sabi mo. Kaya lang bihon lang yung gamit ko. Bihon at saka ano. Hindi ko na videohan. Sige, anong ulam nyo din eh? Bagong phone mo? Bagong cellphone mo din eh? Manok na sinigang? Masarap yan na ano, sinampalukan. Walang sampalok. Wala palang bulaklak ng sampalok ngayon. Sinigang na manok. Yan pa rin yung dati. Sabi ko yung laptop, ano muna eh. Para magamit ko. Oo, mahal ang gulay ngayon. Salamat sa 6 million in the house at 7 thumbs up. Pa-BG-BG lang yung iba. Diyan si Simple GD, si Humble B at si Well. Yan si Upil Gimmicks. Anong ni Rusty dyan?
Nag-TikTok ako eh kasi mali yung ano ko. Title. Sinong kasama niya, Jenny, doon? Ang kulit talaga nito. Kumain ka. Oy, masama yan, humble be, yung gutom na natutulog. Baka, ewan ko lang. Sige ka. Baka managinip ka, na busog ka. Ah, kumain ka muna bago ka matulog. Di baling matulog ng busog at wag ka naman matulog agad pagkakain mo. Siyempre, kunting ano muna, pahinga. Oy. Malapit na magsahod si Humble B. Nakuha na ang pin. Ang pin ni Madam. Mapupuno na yung Gcash mo, Humble B. Inom ka ng gatas. Isang basong gatas at saka kahit tinapay lang. Pwede na yun. Malagyan lang yung sikmura mo. Mama, yan. Yan yung sugat mo ha, gamutin mo. Mamaya, anuhan niya ng ano. Ano ka, sulob ka. Pakulok ka ng tubig. Hmm? Mamalansya kasi ako eh. Kumain muna ako. Kain nga pala, Erwin. Kalimutan ko, alukin ka. Ha? Hindi pa ah. Diyan sa likod. Mataba, ano na naman siya, maganda. Mangingitlog na naman. Bili mo? 1,000? Ha? Bakit? Anong gusto mo, bata? Hindi pa nang itlog.
ano naman. Maganda nga yan eh. Tuloy-tuloy yung pangingitlog pag ano. Bakit? Ano palang lahi niyan? Sabi ni Ray. Rasa? Yung taga Neo Colors. Texas pala yan. Na may lahing ano. Imported. Ayaw magpahawak sa kanila. Sa akin lang nagpapahawak yan eh. Parang pag mga ganyan na isang taon na may gig, nakakaya na niya. Hindi na hin. Diyan pa rin si Humblebee. Pa-BG-BG lang. Thank you. Kala ko ba natutulog ka na? Wala si ano ah. Idol mo ah. Hmm? Na i-message ko na baka nag-drive lang. Bakit saan na naman pupunta? Panay ang gala nila dun sa Qatar. Uuwi sa Mayo. Hindi ko pa alam kasi sa ano ngayon sitwasyon. Ba't sasama ka din eh? Hindi Mayo kasi may pasok pa siyan yan eh. Tatawag sa iyo Humblebee? Tatawag sa iyo 'yon? Sige, sama ka. Mag-ipon ka na ng ano, pamasahe. Maganda sana ngayon mag-ano sa eroplano kasi mura yung ano eh. Ang hirap, mahirap lang kasi baka alam mo na yun. Kailangan pa ng mga ganun-ganun. Nga. Medyo matagal-tagal tayo doon. Kung ano, pwede na magawa ng bahay. Yupil gimmicks, andyan pa rin. Kaon ba ano, yupil? Naipansit dire. Hindi, mag-ano ka na lang, kahit paunti-unti mag-ipon ka, kahit 100 araw-araw o lahat naman sila may ano, trabaho. May trabaho ba si Freddy din eh? At doon na rin ako doon na lang tayo tumira. Doon na lang ako mag-vlog.
Yupil yung ano. Ano yon? Grabe yung ano nito. Hindi naman tayo doon eh. Kung gusto mo sa Leyte tayo, doon sa ano nila manututing. Pero mag-ano muna tayo papaalam sa mga anak siyempre. Oy, ano Hambolbe, anuhan mo yung mata mo. Kumain ka muna bago ka matulog. Ngatan mo yung katawan mo, Hambolbe. Ang payat mo na nga, di ka pa kumakain. Ayos lang yan. Ayos lang daw yan, mapayat. Di ka buhi ko. Oy, ambot hay. Anong gikabuhi? Kumain ka kasi. Uwi ka muna dun sa ano. Nasaan ka ba ngayon? Nakuha mo na yung pin mo? Kumakain lang ako din at namamalansya ako. Dami kong plantsahin. At anong oras na rin, oh. 10:10 na. Pag nandiyan naman si dami kong plantsahin, simula nung December. Hindi ako nakapamalansa, halos dalawang buwan na yata. Kaya ito, tambak. Marami pa doon, 3 basket, punong-puno. Dami pa dyan, nakahangir sa labas. Yupil, wala na bang bawas yung computer? Kaso mahal siguro ang shipping fee eh. Kasi yan, ibabasihan yan yung may pa yan extra sa pag-shipping fee kung yung papadala. Siguro di ko pa nga alam kung hindi nga ako pinapalabas sa gate. Ate? Ayan na. Si Dudong Pugak. Tamsak. Salamat. Pahatid. Sino maghahatid sa akin dyan? Magpapahatid ako dyan. Magkano ang
sasakyan, nasa 1,000. Tapos ipabalik. Salamat tudong kugag sa tambay. Kain. Mga unta ba? Kahapon ang kinain ko pansit canton. Ngayon pansit pa rin. Di pa kaya humaba ang buhay ko nito. Wala ba kayong trabaho, Delphin? Wala ngang driver dito. Walang driver dito. Sinong gustong mag-apply ng driver dito? Marunong ka mag-drive, Humblebee? Sige, kain na lang kayo. Bahala na. Pag daw nakauwi dyan, pag uwi ko, diretso na bakasyon. Bit-bit na pati damit. Marunong kayo, Phil? Anong dinadrive mo? Wow, mapera. Magkano ako na lang ihuhugo ko ang sasakyan. may pira si Jenny. Magkano ang 1.5 yata o 1.2? Papunta lang. Ang mga sasakyan dito kasi Honda Civic, Suburban at saka BMW. Bakit pupunta ka pa dito, Yupil? Ang ganda ng mo dyan. Wala kang ganong Dodong, di naman marunong mag-drive yan si Dodong. Baka ibang alam niya i-drive. Marunong ka mag-drive, Dodong. Ayan, nandiyan si Dynamic Channel. Dynamic Channel. Mega shout out. Thank you for coming to my LS. Wala na kasing dito, driver. Dati 2 driver dito haggard ang driver dito. STN. Oho. Kumusta na Dynamic Channel, nabubulol ako. May pa-heart pa si Humblebee. Tapos na ako kumain.
Wala kang bagong ano, humble video. Hindi nga pwedeng pumunta dito. Hindi, mahirap kasi yung sasakyan dito palabas. Ang mahal ng pamasahe, 100 papunta lang. Hindi nga ako pinapalabas sa gate. Pwede ka pumunta hanggang gate ka lang. Anong kailangan pumunta dito? Mamamasahe ka pa. Nako. Kukunin mo yung sapatos, i-ano ko na lang. Sapatos at niyan lang kukunin mo. Mamamasahe ka pa, pwede naman niya LBC. O kaya pag nag-deliver sila sa SM Fairview, pwede ko ipadala yan. Hindi ko lang alam kung kailan. Iano ko muna kay Ma'am Romelyn. Yung laptop. May pwede milik no? Hanggang gate lang. Kaya lang baka para ididira kuan na magaron. Hindi nga kami pwede lumabas. Saka na lang pag bahala na. Ipacheck mo na kasi doon sa technician. Ano ko si Ian Volpi, niluloko talaga ako. Matulog ka na, Volpe. May trabaho. Hindi yun dyan sa dyan sa phase 1. Makakando. Mega shout out. Tamsak host. Salamat sa tamsak. Mayroon tayong 9 tamsak at 7 million na visitor. Baka meron pa dyan. Bahala na pag Dynamic Channel, tambay-tambay lang. Kumusta na Dynamic Channel? Ang hirap pa nun ng pangalan mo. Busy lang si Dyn. Ha? Dito, hindi. Ganyan naman talaga yun eh. Isa lang sa akin dito eh. Ito lang. Grabe, tapot-tapot sa tubig. Paano kaya ito matatanggal? Pwede vacuum mo. Pinaparas, inihipan lang yan. Hindi eh. Yan. Sinong mag-i-LS mamaya? Yung sugat niyan di nianuhin mo, baka ma-infection yan, di kaya natusok yan ng mamaya may tetanoy nakatusok niyan.
Nawala na yung lagnat. Baka may ano yan na nasa loob, kaya nilalagnat. Bidi-bidi lang si Humble Bee. May ano? May anong nakatusok sa paa mo yan? Yan, hello. Anak ko yan, si yan. Yan yung nasa yung sa FB ko, yung isa. Ayaw mag-play ng isa. Nagkadalawang tick ka. Yung isa ang yung yung watching. Ko yun eh. Na TikTok mali yung ko. Dumating na yung mo AdSense, Humble Bee. Sana all makatanggap na ng AdSense. Na kung kunin yung ni Rusty ba? Gini, kasi na naman, kung saan naman isusuot. Bakit naman? Maniwala. Wala, hindi pa kasi yan. Wala pang tamang panahon para ka na ba? Nag-request ng pin? Mahirap kasi dito sa Pinas makakuha ng AdSense pin. Hanggang 3 lang ang request niyan, di ba? Tapos ewan ko lang kung sa lang, sa post office lang na tatambak muna. Lahat ng damit niya kasi pinambabahay, kahit yung bago. Kaya yung damit niya dito na 2 na ko ipadala dyan. Yung damit na itim na may nakalagay na California, ganda noon eh. Don Pakundo, Tamsakdan, host. Sino to si Don Pakundo? Sino ito? Ito ba to Dilpin Manubag? Si Don Pakundo, titignan ko kung ano to. Don Pakundo, iba naman. Ayun.
Ay. Dati na pala tayong dikit. Doon pa kundo. Ayan oo. 800 ng ano. Alam mong gumawa ng ano, cabinet. Doon pa kundo. Nila or. Taga saan ka? Ano? Doon pa kundo? Taga saan ka? So, taga Milaor. Saan ba yung Milaor? Bicol. Bicolano. Mag-vlog. Mag-ano ka? Baka pwede kang kumuha ng home credit, Jenny. Hindi ako na-aprobahan eh. Try mo mag-ano ng home credit. Kaya lang, mag-ipon ka muna ng pang-down. Computer table. Nasa lang pala ko dito. Baka ano, pwede kayo magbaba ng bahay. Pero wag anong marami, isa lang. Baba ka ng bahay doon pa kundo. Para dikitan ka ni Humblebee, ni Yupil Gimmicks at ni Dodong Pugak at ni Dinus Mix Channel at nandiyan si Simple GD. Pwede kang baba ng bahay. Thank you sa Dodong Pugak. Ha? Ano? Nahandog na naman yung kalikuran na angaw. Thank you sa tambay. Thank you, Dudong Pugak. Kanutoy ko. Parang Japanese yung mo apelyido. Parang yung noon pa na Japanese na mga veterano. Wala kang trabaho, Dudong Pugak. Humblebee, mag-ilis ka. Mag-ilis ka, Humblebee. Kahit ano lang, isang oras.
Kahit habang natutulog ka, naka-LS ka para marinig namin yung hulagok mo. Diyos ko, day. Ano mo muna na wag munang magkukul yung ano mo, bossing. Sabi mo, mag-ano ka muna para sa update kay writing. Siguro naman, maintindihan naman niya yun. Ilan ba ang ano mo? Lang naman yata yun. Isang oras na, mag-iisang oras na ako. Humblebee, dan po sa YouTube, review video mo. Ayan, sabi ni Don Pacondo, Humblebee, dan po sa YouTube review video. Meron ka na rin pala. Hindi ko pa na ano yan. Sino ito? Babaeng pobre. Hello, Ate Hos. Hello, babaeng pobre. Kumusta na? Ano daw? Hindi ko makita hanap mo nga ako ng moisturizing. Anong moisturizing? Magsalamin nga ako. Hindi ko makita. Ito naka-survive sa araw na ito. Hahaha. Tiyanap mo nga ako ng ano to? Nusila. Kung saan anong tsusela? Masarila na cheese? Gini? Oy, ramin mo. May ano yan grado Sa ano nabibili yan, Gini? Yung mozzarella. Giselle and Pau Pau. Dan tamsak. Salamat, Giselle and Pau Pau. Jajakitan kita, pati si Don Pakundo pala, walang jacket. Yan, Giselle and Pau Pau, may jacket na kayo ni Don Pakundo. Pwede ka magbaba Don Pakundo ng bahay mo. Ikaw ba itong babaeng pobre si Giselle in Pau Pau? Hindi ba? Kasi parang pareho yung ano nyo. Baka hindi ka padikit sa akin, Giselle and Pau Pau. Pupuntahan ko yung bahay mo, Didikitan kita. Dikit na pala tayo pupuntahan ko na rin yung ano mo. Matagal na pala tayong dikit, Giselle and Pau Pau. Hindi ko lang alam kung malamig kasi ngayon kahit dito sa Pinas.
Na si Don Pakundo, nandiyan pa rin. Si Humblebee. Ay, Jenny, yung mo, ano bang cheese na hinahanap mo? Mozzarella? Sa ano yan? Grocery na bibili. Meron yan sa dyan sa Shopwise. Busy kasi kaya hindi kita maabutan. Maabutan. Okay lang yan. At least ngayon na timingan mo na. Nakaano ako. Salamat sa iyong katamsak. Salamat din sa 8 million in the house at 12 thumbs up. Mahal talaga yun, Jenny, yung mozzarella. Sino bang bibili? Kanino bang kailangan yun? Ano yun? 100 plus ba? 100 plus, no? 180. Meron yun yung yung individual ang bilhin mo. Diyos ko, wag ka nang kumain yan. Bawal nga sa'yo yan eh. Nandiyan pa rin si Dynasmic Channel. Dynasmic Channel. Baka gusto mo magtaba ng iyong bahay. Pag mo lang ibabagsak ka, baka tayo. Meron kasing pinapapagbaba ng bahay. Sabi niya, ang bigat-bigat ng bahay ko, paano ko bubuhatin? Hindi ako makakomment, Giselyn Pawpaw. Naka-turn off yung mo. Message, Naka-turn off yung comments, message mo. Mahal yun. Bakit mozzarella ang gagamitin mo? Pwede naman yung, meron naman mura yung individual yung nakabalot na. Dazzle Vlog. Miso po. Welcome Dazzle Vlog. Thank you sa yung pagbisita. Hindi na ako nakapunta sa mo. Yung live. Shout out sa iyo, Dazzle Vlog. Ayan. Andiyan pa rin si Upil Gimmicks. Baka sinong gustong Kumusta Dazzle Vlog? Oh, nadikitan ko na yung mo, Giselyn Pawpaw. Ang murang cheese sa Quiapo. Doon sa may tulay. Kaya lang, hindi mo alam doon. Doon talaga nakakabili ng mga flavor ng yung mga murang cheese, yung mga flavor sa mga basta lahat ng doon mabibili. Kaya lang, hindi mo alam yun. Baka sa Quiapo, magtanong ka lang doon kung saan nakakabili ng mga pang flavor, mga cheese na yung iniwa-hiwa na. Jesus, kalayo ng Divisoria, pupunta ka pa doon. Sa ka na lang kung
Kaya lang, mahirap magbiyahe ngayon, Jenny. Huwag ka nang alis ng alis. Diyan na lang sa palengke. Naka-off yung Giselle Pau Pau, yung comment may mo. Bungol, ako po, yaw-yaw lang dyan, work mode here. Hehehe. Sige lang, busy si Chinese Make Channel. Ka, pwede yan. Alam mo, mabili ngayon ng negosyo yung barbecue. Babaeng pobre. SW what? Hindi na ako nakasaglit lang guys At ako'y mag-ano ng aking planchahin. Tapos na ako kumain. Yan lang muna kayo. Lagay ko lang yung plato ko sa kusina. Kain tayo ng kasaba cake. Wow! Kasarap naman ang kasaba cake. Yung Jenny, nga mahal yung saging ngayon. Ano bang masarap? Ulam, mag-ano ka ng ulam. Tulad ng uso ba ang ngayon? Tulingan. Mag-ano ka ng sinaing na tulingan. Kaya lang sa uling niluluto yun. Tsaka matagal yung lutuin, 3 oras. Pinapakuluan. Magpla-plancha na. Aray. Ang tuhod natin. Yan. Daming sapato. Wait lang Lagay ko lang tong aking Pupil gimmick. Dan po sa video mong how to find developer of option. So pala si magaling sa computer. Pupil. Yung kasi laptop ko kailangan ng update. Wala sa akin Diyan lang kayo. Don Pakundudan, how to be you po, Mami Merl. I want to be. Resemble be how to be you.
Ewan ko sa'yo, ang bulbe ko, ano nang sinasabi mo? Dyan lang kayo at dito lang ako. Hehehe. Hahaha. Naririnig nyo pa ba ako? Dyan lang kayo at dito lang ako, namamalansya. Luto muna ako, gutom na. Sige lang, ang bulbe, kain ka. Para tumaba ka. Pengi ako, ang bulbe. Pengi daw si, babaeng pobre. Gutom na si, babaeng pobre. Thank you sa 8 million in the house at 13 thumbs up. Hello. Wow, nandyan si Josie Cabasis. Hello, host. Musta? Go DM. Aga mo mag-LS 6:30. 6:30, ano na dito? 11:31. Palagi dito sa amin. Tusok na. Salamat sa patusok-tusok mo. Josie Cabasis. Kumusta na? Ang lamig dyan ngayon, no? Sa Qatar. Pasensya na at ako'y busy. Ay. Sabay ang doble kayod. Diyan pa rin si Yupil Gimmick, sipag Oo, kailangan eh. Kailangan doble eh. Kaso yung doble, isa lang ang pumapasok eh. Musta sa lahat, sabi ni Josie Cabasis. Musta daw kayo? Kabiji-biji lang sila. Nandiyan si Yupil Gimmicks. Nandiyan si Humble din na nagugutom na, ayaw kumain. Gusto magpasubo. Naghahanap yata si Humble din ng taga-subo. Parang si Momo lang eh. Di kumakain pag di sinusubuan eh. Babaeng pobre ay ako, magaling ako dyan sa pasubuson. Yung mga damit ko dyan, gini, baka inamag na. Nagliligpit ako. Yung mga damit ko dyan, baka meron ng Kuya, gandang araw. Kuya daw, kuya. Kuya Humble. Magandang araw daw.
Di naman baka dinaga. Ala, dinaga na yung damit ko dyan. Dynamic Channel. Dan, nasa bahay mo, sabi ni Don Pakundo. Puntahan nyo si si Jessica Basis. Isa ng monetized channel yan. At si Humblebee ay monetized na rin si Jupil Gimmicks. Yan lang kayo ha. Maano na rin. Umuulan ang lamig naman. Yun. Nakakabalot pa sa lamig dito. Maraming ukay-ukay. Oh, maraming ukay-ukay na. Wala. Hindi ako makabili. Bili mo yung pera niya ng ukay-ukay na mga short niya. Ang bulbi. Paano ba magluto ng manok sinabaw? Anong uunahin? Pakuluan o igisa? Salamat sa sasagot. Anong klaseng luto? Tinola o pag tinola, lagyan mo ng sibuyas, bawang at luya. At lagyan mo ng malunggay kung gusto mo. Kung gusto mo ng dahon ng sili. Gisa mo sa bawang, sibuyas, luya. Para masarap, lagyan mo ng dahon ng sili. O kaya malunggay. Gusto mo magpagatas. Kung yung kakain, malunggay mas masarap pa. Gigisa lang yun. Thanks, Chef. Love it. Kumain ka na marami, ang bulbi, pumapayat ka na. Dahil sa kapupuyat mo. Yung mo, lumalabas na yung mo sa mukha. Ayan, nagbaba si Jessica Basis ng kanyang bahay pa. Puntahan nyo guys at padikitan at lablabin ng bonggang-bongga. Pasensya na at ako'y busy talaga. Ito nakikita na parang uulan na naman dito. Malamig din dito, malahangin. Ipagluto ko ang birthday celebrant na si Kuya. Kabasis happy birthday once and happy new year. Pagluto mo ng chicken pastel. Harang, Jessica Basis. Oh, may harang ka. First unboxing of the year. Dudong Tugak nandiyan pa. Si Dynamic Channel.
Harang pa din. Thank you sa 5 million in the house at 13 thumbs up. Butang ba dida? Igkalabugit dida. Nga ano? Hindi mo ito. Abot ni? Binibenta ko yan. 5 piso isa. Oh, pili lang. Age. Oh. Oh. Ewan ko kung tapos na yun. Nilalabang ko pa doon. Daming ano. Unboxing. BG lang. Salamat sa pa-BG, Dudong Kugat. Dasol Vlog on the way. Sabi ni Don Pakundo. Diyan pala si Dasol Vlog. Kailang pumasok si Dasol Vlog dito. Nag-unboxing. Mura ba ang ano dyan sa Qatar? Mga damit? Ang gusto ko naman dyan sa bandang Saudi alahas. Meron siyang freebies. Maganda kasi yung ng gold dyan. Diyan pa si Humblebee. Nagluluto si Humblebee ng tinola. Lagyan mo ng malunggay, Humblebee. Para masustansya. Tapos, maghigop ka ng sabaw hanggang pagpawisan. Ay, sarap. Dikit na ako. Dami. Sige. Dami. Sabi ni Kabayan Pobre, Ate Host, tama, nagugutom ako lalo, hahaha. Oo, makikain tayo kay Humblebee pag naluto yung kanyang tinola. Para sa tanghalian. Dasol Vlog, dan po sa Culebra Island video. Sabi ni Don Pakundo.
Thank you, Kuya Humble dito. Sabi ni Jessica Basis. Sobra ba ang ginaw dyan sa Qatar ngayon? Ano? Kapatid na Jessica Basis. Dodong, pugak ko na to'y ko aga gising ah. Oo, nagising yan. Ang oras na dyan sa Qatar. Alas 4. Parang di na natutulog si ano ah. Si Dodong pugak. Daming sapatos oh. Si Juliet West. Hello, hello host. Sabi ni Juliet West. Tamsak. Salamat sa inyong patamsak. Salamat Juliet West vlog sa iyong pagdalaw. Meron tayong 9 million in a house at 14 tamsak. Premier ko host, bababa ko. Sige, sige, baba mo Juliet West. Bababa ni Juliet West yung kanyang premier, paki-thumbs-up lang. Puntahan natin guys yung premier ni Juliet West vlog. At thumbs-up lang. At message nyo na lang din. Mag-iwan kayo ng message. Pupunta rin ako. Nahuhuli. Binaba na guys yung ano, bahay. Na si ano, Humblebee, baba mo na ang iyong bahay. Ayan na. Pakipuntahan natin ang bahay ni yung premier ni Juliet West. At mag-iwan tayo ng bakas. Kahit di nyo nalagyan na ano, sulat nyo na lang yung pangalan ko sa dulo. Nadikitan ko na pala to, ano, Juliet West, oh. Yung nagpunta ako sa iyo kahapon. Ang lamig-lamig dyan sa ano,
Switzerland. Nandyan yung pinsan ko sa Switzerland eh. Nasa Zurich sila. Oo, paki-anuhan nyo na lang. Mag-iwan na lang kayo ng bakas. Nasa ano sila, nasa Zurich. Yan sila nakatira. Ang kanyang asawa ay ano? Ano bang lahi ng yung mga short niyan yan na maliliit. Pinimagay ko na lang Samsung klase. Sige, oo. Ano bang lahi ng mga ganyan? Nagluluto si Hambolbi ng ano, tinulang manok. Samar ako, ano, Juliet West vlog. Waray. Yan. Pure na waray ako. Malapit kami sa Tacloban. Malapit kami kay ano, Madam ano, Silin. Magkababayan kami. Silin Villaruel. Yung bayan namin, malapit. Kabilang ano lang. Kabilang, ayun sa Juanico Bridge. Dulo, pareho mga dulo. Ano? Dito yun. Congrats pala, ano, sino ba yung nakakuha na ng AdSense? Ganda dyan, lugar mo. Maganda dito. Medyo, ano, mainit. Mahalamig nga lang. Salamat, Juliet West, sa pa-play. Oo nga. Mamimili lang kayo ng sapatos. Oh. Ano yan? Hindi na ginagamit. Wala magkasya eh. Si MC Villaruel. Hello. Welcome MC Villaruel. Hello sa lahat. Diyan pa rin si Dodong Pugat. Thank you sa 8 million in the house. Pwede magpaano yun. At 15 thumbs up. Inano ko na yung pag-ELS ko sa aking trabaho. Para ano, doble kayod. Yung isa para sa akin, yung isa para kay Lolo.
Hindi pa pala ako uminom ng tubig. Ah, grabe, milik ko. Ano yung init? Thank you Diyos sa nakatambay. Saglit lang. Ingat host, baka may tatawag, mailagay mo. Oo nga. Yung katulad sa ano na ganun. Saglit lang, patayin ko lang yung ano ng swimming pool. Maingay. Yan, tahimik na. Wala nang naririnig. Ano kasi yung swimming pool. Nagpunta kasi yung maintenance dito at nilinis. Yan ulit. Nagbaba ulit si Juliet West ng kanyang bahay. Nandun ba si ano? Nangunguha ng alimasag. Sana all may alimasag, di manubag. Padalhan mo naman kami. Ano ba lasa ng alimasag din sa Qatar kaysa dito? Dito ako sa Pinas. Dito ako sa Manila. Saan ba yung province mo Juliet West? Kapatid na Juliet West. Si Nancy Alarcon or Walin. Hello po. Thumbs up dan Sisi. Salamat po. Madam Nancy Valencia. Salamat po sa pagbisita. At busy po si ang inyong host ngayon. Naku, ayan na yung araw, ang init. You're very welcome. Salamat po. Wala si Humblebee nagluluto ng tinulang manok. Makikikain kami Humblebee ha. Marami kami. Thank you, Jason. Bye-bye, Leyte province ko. Sa bye-bye. Ay, malapit lang. Isang sakay lang. Galing Tacloban. Bisaya. Marunong man ako mag-Bisaya. Busy si Duday, busy. Dapat bilang din kung bakto, apat yun. Saan nakita? Diyan sa mo. Kinain ang washing machine? Baka dyan nakabalot. Kinain siguro ng washing machine. Thank you sa 14 million in the house. Nandiyan si More Skills TV. Hello. Talagyan kita ng jacket, More Skills TV. Hello mga lalabs. Nice to see you again.
Nice to see you again, Marskills TV. At may jacket ka na. Ay, si Ma'am Nancy ay wala pang jacket. Dadjakitan po kita. Madam Nancy, na may jacket ka na po. Madam Nancy. Hello, sorry po, nakalimutan ko. Nung last day na, nung nakaraan, hindi ako binibigyan ni Lolo ng jacket. Nandiyan si pabiji-biji lang si Marskills TV. Thank you guys sa nyo support. I can't do it the way you do. How to be you, Mommy Mer. Ito talaga si Humblebee. Ano-anong magluto ka na lang dyan, Humblebee, at nagugutom na yung mga bisita mo. Pupunta kami dyan. Tangkad talaga niya. Nino, Minti. bakit may bago na naman? MC Villaruel. Tambay-tambay lang. Thank you, MC Villaruel. Tingnan mo. Ang tangkad. Oo. Ganda yung katawan niya. Uniform nila yan eh. Uniform, nag-schooling kasi siya eh. Hindi, uniform niya dyan sa Baka naman nag-UGT siya. pinagtatrabuhan. Dito lang po, kape muna. Nancy anyang, asa na ba yung cellphone ko? Nawawala. Anya, Oma. Dito lang po. How to be you pa, Mami Gurama. I can do it the way you do. Good boy. Salamat, salamat. I started playing your video already. Thank you po sa pa-play. Salamat kayo sa tulong, sa inyong support sa akin. Ayan nyo po, pag ako naman ang ako naman po tutulong sa yung maliliit pa. But I'm not sending you a receipt anyone because my phone is all loaded with this. Okay lang yan po, may amna na si Valencia. Sige po, Juliet West. Salamat po sa pagbisita. Salamat po. Andiyan pa rin si Upil Gimmicks. Dikitan kayo. Dikit-dikit. Pakidikit yung
Binaba na premiere ni Juliet West. Yung hindi pa nakadikit kay Juliet West, padikit na lang po. Meron tayong nandiyan pa rin si Mars Kills TV. Video lang. Luto na yung tinula mo ang bulbi. Marami ng huli alimasag. Dudong pugak. Maaga pa yata dyan. Naku. Nakaano si Hindi po ito akin. Sa ko po bus, sa bus ko po itong mga damit. Saglit ay. Hindi po tayo makabili ng ganitong damit. Mahal po ito. Yung pusa na dyan, nandyan. Hindi pa ako nakainom pala ng gas. Meron po tayong 12 million in the house at 15 thumbs up. Nakikita pala ako dyan. Ano naman? Mars Kills TV. Tinola working. Well, make sure it doesn't drain with water. Oo. Sabi ni Mami Nancy ay Valencia, hello to all the people in this house. Nice to meet you all, guys. Yan ang sabi ni Mami Nancy Valencia. At yung iba dyan, salamat sa pabiji-biji. Mahina po yata yung aking audio. Naririnig ko po ba ako? Kasi yung gamit kong cellphone cellphone lang po kasi yan, wala akong microphone. Konting post na lang, lapit na sa level 2 si host. Oo nga. Dahil yan sa tulong nyo, guys. Salamat talaga. Kasi kung ako lang yan, baka wala na ako sa ngayon. Dito lang sa YT. Lapit na rin ako dati mag-quit. Dahil sa sobrang busy, tapos hindi ako nakakagawa ng video, hindi ako nakakapag-LS. Bumababa yung aking WH, yung views ko na bumababa na, parang bumabagsak na rin. Kaya nung papasalamat talaga kay si Humblebee kasi ang una sa akin.
Kaya maraming salamat, Humble Bee, ha. Buti nga ngayon nakakabawi na ako kasi meron nag-play sa akin tapos natutulungan ko rin. Minsan watch to watch. Kaya lang pag busy talaga, niiwan ko na lang yung aking gadget na play sa iba. Hanggang nalulubat na lang. Salamat po. Salamat. Oh, hindi ko mood. But I won't stay long cause I am doing something good. Good day to you. Take. Okay po, salamat po. Nancy Valencia. Cooking mode. Sabi ni Humble Bee. Dynamic Channel, nandyan pa rin. Nasa Pinas ako. Dynamic Channel. Nasa Pinas ako. Nasa Pinas. At siyempre, working mother ako. At kailangan ko mag-work para sa aking 2 anak na nag-aaral. Kahit medyo waray ka din pala. Saan ka sa waray? Samar o Leyte? Waray din ako. Leyte. Saan sa Leyte? Dynamic Channel. Malapit kami sa Tacloban. Si Juliet West. Leyte yun. Maripipi. Sa Biliran. Ay, waray bang salita ng Biliran? Alam ko, Bisaya. Nandito ako sa Manila. Sa trabaho. Bisaya, halo. Oo. Kami naman, nandiyan si Jaisel. Okay, I won't stay long since I have to go see. Sige po, salamat po, Ma'am Nancy Valencia. Yan pa rin si Jaisel and Pau Pau. Magdadalawang oras na pala tayo. Ako. Ano ba yun? Sa isla namin, waray language. Kami kasi, dito lang kami sa may ng San Juanico. Malapit. Sa Nabal kasi, Bisaya ang Nandiyan ka ngayon sa Leyte, Dynamic Channel. Nandiyan si Josie Cabasis. Pa-heart. Nasa Hong Kong ako. Ay, malamig dyan sa Hong Kong ngayon, sobra.
Shout out sa mga taga Hong Kong. Shout out din sa mga taga Qatar at taga Bohol at London. At sa Switzerland, shout out na rin. At sa Canada, at sa Norway, sa Kuwait. Sino bang nasa Kuwait, Humblebee? Si Humblebee kasi ang ano eh. Ba to? Eh. Nandiyan si Jaisel Papaw. Nasa Hong Kong. Tuloy-tuloy lang tayo. May ano, nandyan din yung pamangkin ko sa Hong Kong, ano, Dynamic Channel. Alam, hindi ko alam kung saan banda. Pabiji-bijis. Sinong mag-iilis ngayon? Sinong susunod sa akin? At para maano. Wala mag-iilis sa inyo? Babaeng pobre nga dyan ka pa. Ay, nakaano na si babaeng pobre. Naka-live. Thank you sa 8 million in the house. Malapit na rin ako paalam sa inyo. At nakadalawang oras. Anuhan ko na lang. Pasusobrahan na ko na lang ng konti. At baka busy kayo. Thank you sa nakabidyo lang yan. Dalawang oras na ako guys. Dagdagan ko pa ng konti para kompleto ang 2 hours.
Sino mag-ILS? Mag-ILS ka, ano, Humblebee? Mag-ILS ka na, Humblebee. Kumain ka na. Dito, sarap maingat sa kapitbahay na naman. Mag-aano na ako. Sino pa ba nandyan? Andito si Jessica Basso, si Juliet West, si Dudong Pugak, si Humblebee, si Jaisel Pau Pau, at si Simple GD, si Marskills TV, si Nancy Valencia, MC Villarwell, Upil Gimmicks. Salamat si Diney Smith Channel. Salamat sa inyo guys, sa inyong pagpunta. Sa lahat ng nandito ngayon at yung kanina, yung mga nagsialis na. Salamat din sa inyo. At nakaano na ako, 2 oras. Thank you sa ano. Humblebee, salamat ha. Salamat sa kay Jessica Bases, kay Nancy Valencia, kay Juliet West, kay Nismic Channel, kay Marskills TV, kay Dudong Puga, kay Simple Jade, kay Upil Gimmicks. Sino pa ba? Yung ano, yung mga nagpunta ngayon, salamat sa inyo. Salamat. At ako'y magpapaalam na para dire-diretso na yung aking pamamalansya. Salamat sa inyo lahat. God bless. Bye-bye. Oh, nandiyan si GL Channel. Oy, GL Channel, tamsak. James Sikat. Kumusta na? Pabidi-bidi lang si ano. Tatapos na ako eh. Ang cute. Sinong cute? Salamin ko cute.
Nakaluto ka na? Hindi ko to bahay, GL channel. Dito lang ako nag-work. Hindi ko ito bahay. Saan po kayo? Andito ako sa Manila. Nasa Manila ako, nagtatrabaho. Sino bang cute humble be? Yung tinola mo? Naku, may music na sa kabila. Maka-copyright tayo. Mag-ano na ako. Kaya lang maraming tao eh. Baka ako maano. Kasi sa kabila may music. Baka ako makopyright. Mute ko muna ha. Thank you sa pabidji-bidji. Tutuloy ko na to. Humble be. Hanggang malubat yung aking phone. Biglang Harjin vlog. Thumbs up. Diba? Harjin vlog.
Maano na. May jacket ka na ano, Virgin Vlog, tamsak host. Bigla akong ano, nawala. Napansin nyo? Bigla nawawala. Gagawa na naman ako ng ano mamaya, multi thumbnail. Si ano ba, si Philippine, yung ano niya, hindi pa niya nilalagay. Tinuruan ko na marunong na siya eh. Hanggang si Virgin Vlog. Ayun no, may music sa kabila eh. Naririnig ba, Humblebee? Tama na ako. Ano na? Babay na. Babay na sa inyo, guys. Salamat. Baka kumaano eh, kasi may malakas yung ano nila sa kabila. Salamat sa inyong lahat. God bless.